China remains to be our benefactor. And just because, you know, if I may just add something to the narrative, just because we have a conflict with China does not mean to say that we have to be rude and disrespectful. As a matter of fact, we have to many things to thank for China for the help in the past and itong mga tulong nila ngayon. China, I know President Xi Jinping because I was blunt in my unang nakita namin, sinabi ko na kaagad na about our resources dyan sa West Philippine Sea. Sabi ko, alam ko na may dalawang taong maingay. Sabi nga ni Xi Jinping na alam namin, yun yung nagdalawang si Albert pati si Carpio ang nagregalo sa amin yung mga islands mo eh. Nirigalo, namimigay ang mga putang. Tapos you have the temerity to blame anybody for your, in diplomatic term, fupa. Tapos ako ang bintangan ninyo na it happened way back in year 2014 when the Philippine Coast Guard was ordered to retreat by, ayaw ko bakit. Alam mo, mayor ako noon, pero hindi lang, gusto ko sabihin sa military, bakit kayo nakikinig dyan sa putang ina? Huwag niya mag-retreat, hindi nga Pilipino ang mukha niya, tignan niyo. Oversize. And he made the order after the suggestion of America who brokered the talks. In a sense, the talks failed in favor of China. So umatras tayo, doon na nagka-letse-letse ang buhay. Ngayon pagdating ko, nandiyan na yung barko, ang mga ulol, yung dalawa. Ako na ang pagbubintangan kasi I am not asserting enough. Ano pa ba ang pinaka, puro matay abogado siguro, what would be the best evidence really to fight for and die for? If you have a piece of paper and say, I'm going to die, I'm going to fight for my life, for my property, and for my happiness. Ipag-away ko to. Bakit hindi nyo ginawa kayong mga putang ina ninyo? Huwag ninyo ikat yan. Tanungin mo ka, bakit pina-atras ninyo? Hindi kayo nagpadala doon at nagkagira na sana tayo noon, tapos na sana kayong dalawa. Because kayo ang i-lynch mo, brought misery to our country. Ngayon na history is being made, recorded every day, you want yourselves to free from any liability. Para sa akin, yung taong nagpapasok sa China Sea, lahat na, including the West Philippine Sea, ang mga taong nagpapasok, sila yun. At ang nagpapasok kasi umatras kay ang Pilipinas at pumasok upon the orders. It was the order, as a matter of fact, of Albert.
sources says that he never got the permission from the president at that time, President Aquino. Yan nga nagmayang nagmamarunong eh. That's the problem when this cock-eyed scholars kuno begin to tinker in the affairs of the country or allow them to have a wide elbow room so as to commit and discredit the country in the process. Yan ang dahilan. Ang pinaka-authority na to but there will be another time for him, maybe, is Roque. Abogado ito. And he was one of the lawyers who filed a case in connection with this itong agawan ng West Philippine Sea. Si Secretary Roque is well versed, well equipped, and he has the knowledge of what really happened. He is the human recorded history kasi sige daldal hanggang hindi matapos ang ano. Tignan ninyo, matapos na lang kayo, si Roque hindi pa matapos magdaldal yan. Tignan ninyo. And that is to your maybe sadness and chagrin. So, unahin lang natin ang problema natin, alamin natin ang sitwasyon, galing mismo kay Secretary Duque. Now, si Secretary Duque, maraming sa kanya, batikos. Yun lang rin ang mga kalaban niya. Yun lang rin na gusto rin marinig lang na abogado o doktor. Just to hear their name, maybe in the narratives of the news in the evening. Maligaya na sila dyan. Itong Albert na ito, ako pa ang sinisisi. Makita kita, suntukin kita eh. Buang ka. Ako pakialam man, ako ang nakialam na pagdating ko, nandiyan na yung barko ng China. Ang atin ang wala. Buti sana kung nandyan yung barko ng China, tapos pagdating ko, meron tayong barko. Yun! Ibang istorya yon. Magkahayaan tayo doon. Pero ako nga, sabi ko kay wala naman tayong away. At yung, hayaan lang ninyo yung mga mangingisda. Kasi ang tao kumakain. I told China that I know that it's yours. According to you. I've heard that several times. But you must also have heard of the fact that people are hungry. Ang Pilipino ay gutom. And you are not oblivious to that fact. So, kindly just allow our fishermen to fish in peace. And so there is no reason for trouble. If there is one brewing, you call our attention and we can talk immediately to solve the problem. Yun ho ang ano niyan. Huwag kayo maniwala na isang retired na, wala na yan. Retired, anong nagawa mo? Anong nagawa mo pagka Supreme Court mo? I want to say something pero ayaw kung it might degrade into something. Kaya hintuan mo na pang pagyayabang ninyo. Mga insultong ako, kayo yun. Alam mo ano talaga ang problema? Putang ina,
wala kayong bayag. Yan ang totoo. Nga sa gobyernong ito, kung presidente ka, kung hindi ka marunong pumatay, hindi ka marunong mamatay, hindi walang pag-asa ang saan ka magtago. Every time there's a conflict, you mean to say, we will hide? Kayo nag-stand up doon. Ang aking armed forces, ng inyong armed forces rin, were ready to die for their country. Kayo yung mga walang bayag sa opisina, puro papel ang hinahawakan, wala namang aksyon na pupunta, may baha dito, may problema dito, may sunog, landslide. Inyo, newspaper lang, pati yung mga kaso. Ewan ko kung ilang kaso na hinawsyaw ninyo. Ito si Albert, sumipot lang ato. Pretending, Albert is pretending to be in public. Noong ko pa nahalata yan. He acts like with finesse. Sinasadya niya. Parang a diplomat of the making of the century. Alam mo, sa totoo lang, hindi ako nimala. Una, hindi ka Pilipino. Hindi yung Pilipino yung mukha mo. Hindi maniwala sa'yo. Bakit kita kunin? I don't even think that pakita mo nga yung residence certificate mo kung Pilipino ka ba? Ito si Carpio, tumaba na ng gusto. Walang ginawa kung hindi magdadaan, tumahimik ka nga ang putang ina mo. Let's check. Tapos madaldada ako, nagamura. Bakit? Ganun naman talaga ako. And there is one thing fundamental that you said, I never in my campaign as president promised the people that I would retake the West Philippine Sea. I did not promise that I would pressure China. I never mentioned about China and the Philippines in my campaign because that was a very serious matter. We need to have a diplomatic tokatis dyan. Hindi ako dyan. Nandiyan sa ating foreign affairs. Trabaho nila yan. I never, you pretended to work on it. Ako wala. Kasi wala naman akong, I never promised anything. Just because I'm president, gusto ninyo magipag-away ako. Walang question yan. Baski ngayon. Meron tayong barko dyan ngayon sa Sabi ko, stay put kayo. Sige, yan na. Pagdating ng panahon, marami kayong daldal. Maghanda kayo magpakamatay. Kaya, ROTC man siguro itong mga gagawin to. Kaya yung unang ipadala ko doon. So much for that idiotic persons. Let's go now to the main topic of the evening. We have present ngayon Secretary Doque, Secretary Galvez, then we have Secretary Anyo, then Secretary Villar, sa panel, Secretary Carl Kenrick Chua. Natawag ko pa kasi nagmaskara. May mask na, may face mask na. And he was seated in your seat doon sa dulo ng table. I thought that si Secretary Abalos, akala ko siya ikaw. Sabi ko, Secretary Chua, do you want to add anything to the discussion? Sabi niya, hindi po ako si Chua. Si Abalos po ako.
Napahiya ako, sabi ko, sorry. Madali man mag-sorry kung totoo nagkamali ka. Sorry rin sa iyo. I'm not making any fun. But it was really the truth. It was a bit funny and embarrassing, to say the least. Na Secretary Doke, you would like me to call you to begin your story tonight. Good evening, Mr. President, and Senator Bongo, Chair of the Senate Committee on Health and Demography, aking po mga kapwa kalihim, at sa ating po mga mahal na kababayan, sa ngalan po ng Interagency Task Force at ang Kagawaran ng Kalusugan, ako po ay magbahagi sa inyo ng ating pong usual COVID-19 situationer and biosurveillance updates. Ito po ang mga pangunahin na mensahe po natin. Can we have the next slide, please? Ang ating pong pangunahing mensahe ngayong linggo, una po, patuloy na bumababa ang mga naitatalang kaso sa buong bansa, kabilang po rito ang National Capital Region. Ikalawa, bagamat nananatiling mataas ang ICU utilization rate, nakatulong ang paglalaan ng mas maraming ICU beds. Papaliwanag ko po ito sa mga susunod na mga slide. Ikatlo pong pangunahin mensahe, sa patuloy na pagkalat din naman ng ating mga variants of concern sa 12 rehiyon, kinakailangan na mas mapaigting at mahigpit na pagpapatupad po ng ating prevention, isolation, detection, isolation, treatment, and reintegration strategies. At ikaapat po, kami ay muling nananawagan para sa mas mahigpit na border control at pagsunod sa ating quarantine protocols upang mapigilan natin ang pagkalat ng variants of concern na dala ng mga international travelers, kabilang ang mga returning overseas Filipinos. Ngayon, ika-3 ng Mayo 2021, may nadagdag po tayo ng 7,255 na bagong kaso. Sa 7,255 na naidagdag, 2,402 ay mula sa NCR at 1,419 sa Region 4A, 839 sa Region 3 at 2,595 rest of the regions po. Para naman sa atin mga aktibong kaso, ang kabuuan bilang ngayon ika-3 ng Mayo ay nasa 69,466. Ang katumbas po nito ay 6 at 54% or 6.54 ng ating pong kabuuan kaso. Sa kabilang dako, ang ating pong recoveries ay umabot na sa 975,234 at ang katumbas na recovery rate po nito ay nasa 91.81%. Habang ang bilang ng mga pumanaw ay nasa 17,525 at ang ating pong case fatality rate ay nananatiling nasa 1.65%. Next slide, please. Sandali. Yes, sir. Alam mo, gusto kong sabihin sa mga ating mga kababayan, when you try to figure out the actual numbers of the COVID cases, yung na-contaminate, recovering, tapos nakalabas na, kindly pag-aralan ninyo kung ilan ang nakasakit at ilan ang gumaling. Eh, kagaya nito, sabi mo, it's 990 to 759 cases with the final outcome. Ang active cases is 99.466 or 6.54 yung admitted. Pero ang rate ng recovery, tignan naman ninyo. Ang final outcome is 992,759. Ang recovery, recover is 975,234 or 81%. Ang namatay, 17.
ayaw ko nang baka magsabi tinatakot ko kayo, but compared with other countries, which is not really the time to make comparisons. But we're doing good in the fight against COVID, and Secretary Duque is the hero there. Sige ho. Salamat po, Mr. President. Can we have the next slide, please? Ito naman po yung ating usual epidemic curve. At as of May 3, 2021, mayroon na po tayong 1,020,425 na kaso sa buong bansa. At gaya po ng nabanggit nyo kanina, Mr. President, ang active cases ay umabot na ng 69,466. At halos kalahati po dito ay galing sa NCR, 465,982 na kaso sa kabuuan. At ang kanila pong active cases ng NCR ay asa 26,698. Makikita na bumababa na ang ating mga kaso at karamihan pa rin po ay galing pa rin sa NCR, Regions 4A and Region 3. Yung po pinakamataas doon na may nakalagay na, doon po sa bar graph natin na may nakalagay na red arrow, yung po yung atin highest recorded number of cases. Yan po ay nung nangyari ng mga first week of April. After that, unti-unti na po, nakikita na po natin lumilinaw na bumababa na po ang ating pong mga kaso. Next slide please. Ito naman po sa kabuuan sa nagdaang linggo, mayroon na italang average of 8,227 na kaso bawat araw. Ito po ay mas mababa sa naitalang 8,782 average daily cases noong April 19 to 25. So makikita po natin yung nakalagay po sa red shaded area, yung trend na pababa from April 12 to 18, tumaas tayo 10,187 ang average 7-day cases at April 19 to 25, bumaba po tayo ng 8,782 at ngayon po asa 8,227 na lang po tayo. Pero ang pinupuntirya po natin, sana maipababa natin dun sa January-February level natin na 1,700 average daily cases lang po from January to February. Next slide please. Ito naman po, pinakikita rin ang ating national growth rate na gumaganda na rin po ang ating lagay. Mula sa 11% 3 to 4 weeks ago, negative 11%, no, not negative, but 11% 3 to 4 weeks ago, nasa negative 15% na ang ating pong 2-week growth rate. At bumaba rin ang ating average daily attack rate. Ito po yung pinakita ninyo, Ginoong Pangulo, na ADAR mula 9.21 at ito po ay bumaba sa 7 na kaso for every 100,000 na individual. 10 regions naman rin ang may negatibong TWGR kasama ang NCR and Region 11 kung saan consistent ang negative growth, habang 8 rehiyon naman ang nagpakita ng trend reversal. Sa kabilang dako, tinututukan natin ang Regions 3, 9, 4B, 5, 10, and 12 na nagpapakita naman ng pagtaas. Nananatiling NCR po ang may pinakamataas na average daily attack rate na nasa 24.99 na kaso sa bawat 100,000 na individual. Ngunit kahit ganito, bumababa naman ang ADAR ng karamihan maliban po sa Region 3. Next slide. Kung ikukumpara po natin ang lagay ng average daily attack rate ng NCR noong nagkaroon po tayo ng pinakamataas na bilang, makikita na malaki na ang atin in-improve. Mula sa 34 per 100,000 population ay bumaba po ito sa 25 cases per 100,000 population. Ito po ay nabawasan ng halos 27% ang ADAR ng nasabing rehiyon. Ngunit malayo pa po tayo sa dati natin lagay noong unang linggo ng Pebrero, kung saan nakapagtala lamang tayo ng 3 kaso sa bawat 100,000 na individual.
Kaya naman mainam na ipagpatuloy natin ang pagpapaigting at mahigpit na pagpapatupad ng PDITR strategies upang makabalik tayo sa lagay natin noon at makapagbukas pa ng lalo ang ating pong ekonomiya. May I take some minutes of your time? You know, there are people who really do not know what they're doing. Sabi nila, we are not ignorant. May isang babae na I was not referring to her. I do not even know her. I just heard it sa TV. Alam ninyo na kayo nakapag-aral nga the very thing that is being avoided or tried to control was yung convergence ng tao na mas malapit, yung laway nagdaabutan, nagsisigawan. That's the very thing that ayaw ng gobyerno, ayaw ng laban ng pandemya. Pangalawa, alam ninyo na ito, uuwi ito sa bahay. May asawa, may anak, may pamilya. Dadalhin nila yan yung infection na kuha nila sa maraming tao. Tapos kung magkasakit, hindi man kayo ang puntahan doon na maghingi ng tulong. Magpunta yan sa gobyerno. Problema ng gobyerno yan. Kaya kung magtulong, ako hindi ko pinasabi sa kay General Bautista, Kiroli, sabi ko for these 2 weeks na extended, magbalot ka ng konti mga pagkain just to tide over. I-distribute mo, pero sinabi ko dito, noon meeting, hindi ngayon. Ay, paalam ko lang sa inyo na magtulong kayo, pero tawagin ninyo yung barangay captain, may barangay captain man, sino yung mahirap sa lugar niya, alam niya yan. Alam ng barangay captain niya kung hindi man tarantado, kung walang ginagawa kung ganon. Tapos siya ang magturo, ito. Nandyan yung, alam mo, nagbabayad tayo ng barangay health workers. Bakit hindi ninyo i-marshal yung efforts nila? Tapos sila ang mag-deliver at a distance. Hindi mo na lumapit, ilagay mo lang doon sa table or doon sa fence or what. So, hagdanan. Iyon ang sinasabi ng gobyerno na hindi kasi ninyo alam. But when you try really to be smart alert just to answer, ay, pareho na kayo ni itong si Albert pati si Carpio. Yung try to wriggle out a good reason to people were swarming. It might not be the first thing that you did with your idea, but from there it generated itong mga ganito. So nagkalapit-tapit hanggang magtaas na naman. So we are again forced to enforce a quarantine to limit people from going around and passing the COVID virus to a lot of people. Hindi, it was not meant as an insult actually. So, hindi kasi ninyo alam. Ngayon, kasi ginawa ninyo, hindi ninyo talaga alam. Huwag na tayo magbulahan. Kasi kung alam ninyo yan, hindi ninyo ginawa. The fact na ginawa ninyo, hindi ninyo alam ang consequences.
It's just a matter of being who's eligible, who can talk better. But it has something to do with just common sense. Hindi ninyo alam yan na nagdudumugan yung tao. Yan ang mahirap, tapos ang gobyerno ang masama. Kayong mga Pilipino, makinig kayo. Maraming babatikos, pati kayo siguro, itong gobyerno ng ganito ng gobyerno. Alam mo, magtanong ako, when you are in the extremis, kung magkasakit ka na at nanginginig ka na, saan ka man pupunta? Tanungin ko kayo, straight. Saan? Sinong puntahan ninyo? Puntahan ninyo mayor. O saan kayo dalhin ng mayor? Punta kayo ng barangay captain. Saan kayo dalhin? Gobyerno pa rin, pero ang gobyerno tahimik. Na ngayon may binibigay ako sa poorest of the poor. Sabi ko, yung walang trabaho, walang makain. Nagdi-distribute kami. It's going on since, I don't know, maybe during the last, from the last, natin dito, program. Wala yan, silent. Sabi ko, no publicity. Pero napipilitan akong i-publicize yan dahil I want to stress the point that there could have been a better way of doing things. There has to be some sense in, what you're doing. Maraming tulong, hindi na kailangan yung ipaano mo pa because you know that it will really cause a bedlam whether you like it or not. Alam ninyo yan. Alam ninyo ng gutom, this will increase. Ngayon, kayong mga walang talagang makain, walang maghintay lang kayo or try to communicate with your barangay captain. Ako, nagsabi ko magbalot kayo ng pagkain, ibibigay ninyo yan sa mga tao. Sekreto, huwag kayong magsabi na kay ano ito, kay ano. Huwag sabihin nyo kay Duterte, huwag kay hindi aking pera yan. Sabihin niyo, ito tulong ng gobyerno. Ganun. Always use government because it is always government money whenever we move around. Wala naman tayong pera na personal. So yan ang totoo. Ngayon, itong mga tao, matigas kasi ulo ninyo. Ayaw ninyong maniwala. Sabi na nga na mabuti pa, mag-standby ka na lang ng bahay. Alam mo, hindi ito biro. Pag tinamaan ka ng COVID, it's kamatayan. Usually, madala dyan, 2 days, patay. Karamihan. Yung mga severe cases, yung iba nalilibre. Pero yung namatay, 2 days. Tapos. Na, ngayon, kung gusto, hindi ko kayo tinatakot. Sinasabihan ko kayo. Gamitin ninyo utak ninyo. Delikado ang pandemya. It's not hindi laro ito o sakit-sakitan. Pagka tinamaan ka nito, wala na. Mabuti pa ang rabies. You have about 14 days of also acting like a mad dog. Pero ito dalawang, kaya pati ako takot. Pati ako nagsasalita ngayon, hindi ko talaga masasabi sa inyo, mabuhay ako bukas o mamatay ako. Yan ang totoo talaga. Ako mismo nagsabi sa inyo. Hindi ako nanunungo sa ibang tao ng insulto, kaya ako sinasali ko na ang sarili ko. Pag ako ang tinamaan, there's no way, sa katanda ko, there's no way of telling whether I would live to see the light of day the following day. Yan ang dyan. Mahirap kasi ang hindi tayo magkaintindihan
na may mga issue, tapos batiko, sabihin mo, itong gobyerno na ito, pinipigil nila, binibigay na nga. Binibigay mo na nga, binibigay rin sa inyo yung sakit, dalhin mo doon sa bahay mo. Kung matamaan kayo, di wholesale, mag-asawa. Karamihan mag-asawa kasi magkatabi. Yan ang problema. So, intindihin ninyo yung sakit. Yung sakit na yan, it's a very, I could not even find the word to describe it. It's not, but it's very lethal. Kung bala pa, yung bala na lumalabas sa buka ng baril papunta sa iyo. Take note of that. Nakikiusap ako sa inyo. Hindi naman ka, alam mo kasi, kung marami lang tayong pera, pwede ako magtapo ng pera. Pero wala akong pera. At hindi naman ninyo masisi ang gobyerno. Total, nauna kami. Nauna kami ng bigay. 5,000 per individual. Yun, just to pakita sa inyo na ang gobyerno may kukunti lang nga. Pero ang gobyerno may ginagawa. Ikumpara mo dyan sa makipag-rumble ka dyan tapos dalhin mo yung sakit mo. So, iwasan nyo. Kaya, ito ang nangyari. Hindi ko kayo mapigilan yung sasalita lang. No? Wag, ganito, ganito. O pinilit ninyo talaga akong hindi maging stricto. Pinilit lang ninyo ako na i-implement yung batas. Kaya I directed Secretary Anyos sa DILG, ito ang gawin mo. Total, it is always wrong. It is a crime to do that. Pagka ganon, pwede kayong dalhin sa istasyon o ano, pag nagpipilit kayo maglalaro ng sungka dyan sa harap-harapan. Yun ang rason sa batas. Yan ito yung kahulugan na sinasabi ni Dr. Secretary Duque. Secretary, still have to say. Go ahead. Yes, sir. Tuloy ko lang po, Mr. President. Maraming salamat po. Asa na ba yung slide natin? Ito po yung pinakita ko kanina, sir. Noong January 31 to February 6, nagkaroon lang po tayo ng mga 3 cases per 100,000 population. Ang baba ng atin pong ADAR. Tapos, nung mga April 4 to 17, at nagsimula rin nung mga March, nag-umpisang tumaas ang mga kaso, nagkapagtala po tayo ng mga 4,748 cases reported per day. No? Or, ang equivalent po, 34,000 per 100,000 population ng ADAR. Ngayon pong April 18 to May 1, evidently, bumaba po tayo ng about 27% from the April 4 to 17 reported cases. So from 4,748 to 3,498 po tayo, or 25 cases per day per 100,000 population. Next slide po. Ito naman po yung atin na tinatawag na healthcare utilization rates. Ano po? Pasensya na po kayo at medyo busy po yung slide, no? Kasabay po ng pagbaba ng ating mga kaso, bumubuti rin po ang lagay ng ating healthcare utilization rate or HCUR dahil ito ay dalawang dahilan. Bumababa po ang na-admit na pasyente at sabay po natin pagpapalawig ng ating mga capacities, in particular yung hospital ICU bed capacity. Sa kasalukuyan po, Region 2, ayun po, medyo hindi lang po ganong kalinaw. Dito po, siya na lamang po ang nasa high risk bed utilization rate at nasa 72%. Kung atin pong titignan naman ang ICU utilization rate na nanatiling nasa high risk, ang NCR, ayun po, sa 74% ang ICU utilization. Ibig po sabihin yan, nasa high risk pa rin po tayo at balak po natin mapababa po yan to moderate risk
and then eventually sa low risk or less than 60% ICU utilization rate. So, ang Region 2 naman po ang may pinakamataas na mechanical ventilator utilization at 68%. Sumunod ang Region 9 kung saan ang parehas ay nasa moderate risk. Ito na po yung nakikita natin dito. Ang binabantayan po natin itong may mga ICU utilization rate na higher than 70% and above. Tapos ang ating pong total bed utilization ay ang NCR as a 57% or low risk. At ang CAR ganun din po as a 70%. Ang Regions 3 and Region 4A 59 and 65% respectively. Next slide. Sa National Capital Region naman po, makikita na karamihan ng 6,373 admitted patients ay moderate doon po sa gray shaded area doon sa graph. At mild, yun naman pong orange, makikita rin na tumaas ang ating supply ng mga kama sa NCR dahil sa pagpapatupad natin ng surge capacity. 50% for government hospitals ang hiningi po natin at sila po ay nasunod. At 30% naman for private hospitals. At ito upang maka-admit ng mas maraming pasyente pong nangangailangan. Next slide. Tumaas rin ang atin pong, next slide please. Ayan po. Tumaas rin ang atin ICU capacity sa NCR, particular sa atin DOH hospitals. Mula 215 lamang noong April 18, mayroon na po tayong 491 ICU beds as of May 2. At dahil ito ay atin pong pagko-convert ng mga isolation rooms into ICUs. At karamihan naman ng mga naka-admit sa ICU ay mga confirmed and probable cases. Next slide. Bumaba rin po ng 21% ang mga pending admissions sa mga emergency room ng ating DOH hospitals mula April 18 hanggang Mayo 2. Nakita rin namin na bumaba ang bilang ng mga emergency patients na nare-refer na po sa step-down facilities at bahagya mula April 26, ngunit nakikitaan muli ng unti-unting pagtaas. Nangangahulugan, ito na decongested na ang ating mga level 2 and level 3 hospitals. Sunod na slide po, nananatili naman bumababa at nasa low risk ang ating TTMF utilization rate. Yung pong next slide please. Ito po makikita natin ang national TTMF utilization natin ay nasa 21% lamang po. Samantalang ang NCR ay asa 55%. Ito po ay bumaba ng 8%. 1 to 2 weeks ago, nasa mga 63% po ang utilization natin. Kaya patuloy na bumababa po rito. At ganun din po naman sa mga ibang regions, may kakaunti naman po mga pagtaas sa utilization rate ng temporary treatment and monitoring facilities. Next slide. Ito naman po yung atin death curve. At kasabay po ng pagbaba ng atin pong mga kaso, inaasahan rin naman bababa ang bilang po ng mga pumapanaw. Subalit sa kasamaang palad, nalagpasan na po ang atin kasalukuyan peak, ang pinakamataas na naitala nung nakaraang taon. Yung po makikita natin, ang peak natin was August at 2,127 or an average of 89 deaths per day. At ngayon po, noong April, tumaas po tayo ng 2,424 at 81 average death daily of 81 po. So hopefully, ito po, kasabay nung pagtaas ng mga kaso natin, ay unti-unti na rin po bumababa. So next slide. Para naman po sa atin biosurveillance updates, patuloy na dumadami ang nagpapositibo sa B1.351, ito po yung South African variant, at ang B.1.1.7 UK variant. At kasalukuyan, ang South African lineage na ang meron na pong pinakamataas na bahagi at 18.17% sa
5,917 samples na may lineage. Yan po yung atin 5,917. Yan na po yung nakikita natin na B1351 representing 18.17%. Sunod po ang B1.1.63 ang Hong Kong lineage at 17.81%. Samantalang ang UK variant as a 16.02%. So yan na po ang ating pong pinakamaraming mga variants in circulation. So Mr. President, yan po ang akin report. Meron pa bang next slide? Tingnan ko lang. Ito naman po yung atin lamang tinatawag na strengthening the COVID-19 response strategies. At sa pagpasok po ng Mayo, nagkaroon ng ilang pagbabago sa ating quarantine classification na tinatawag po natin sa kasalukuyan ang MECQ Flex. Inaprubahan kamakailan ng IATF ang limitadong pagpapasok ng mga tao sa ilang piling establishmento. Ngunit kinakailangan na titiyak ang mahigpit na pagsunod sa ating pong minimum public health standards. Inilunsad din ng DOLE, DOH, DILG, DOT at DTI ang tinatawag pong nabanggit ko na mas maaga kanina, ang Safety Seal Certification Program. Kung saan tinitiyak na isang lugar o establishmento ay sapat at wasto ang pagsunod sa ating pong minimum public health standards na set by the government at ang pag-adapt ng Stay Safe Contact Tracing Application. Patuloy din ang pagpapalakas ng ating health system capacity sa pamamagitan ng pagtaas ng ating pong dedicated COVID-19 beds in public and private facilities. Sa kasalukuyan, meron na tayong 33,628 total dedicated public and private beds for COVID-19 at may karagdagan 521 ICU beds from March 28, bringing the total number of beds to 2,849. Kabilang na rin po rito ang patuloy na pag-augment ng mga kinakailangan healthcare workers sa ating pong mga pasilidad. So yan lang po, Ginoong Pangulo, maraming salamat po sa pagkakataon at handa na po akong sumagot sa inyo pong katanungan. We resume, ladies and gentlemen, and I call on Secretary Galvez to make his report. Sir, Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinet members, good evening po. Ngayon pong gabi, we will have a presentation on the update on the deliveries and also our rollout on our national vaccination program. Sir, dito ngayon pong nung last April, ang dumating po na vaccine lang po ay yung Sinovac na 1.5 million. So total na po ng lahat na dumating po sa atin po is 4,040,600. So sa Sinovac po, meron po tayong 3.5 million. Sa Seneca, 525,600. At dumating po ng May 1 ang Gamaleya Sputnik. Sir, nagpapasalamat po tayo sa ating ambassador. He is very emotional, sir, na naluluha siya, sir. Kasi at least medyo sabi niya, nakatulong kami sa Pilipinas na mapaabot ang kanilang vaccine. Opo. Opo. Si Ambassador Marat Pablo po, sir, talagang halos lumuluha siya no makita niya yung mismong Sputnik vaccine na dumating po sa atin. And then ang magandang balita pa rin po, mahal na Presidente, is sa May 7, mag-scale up na po ang Sinovac. Noong dati, tigwa 500 lang po ang kanyang dating. Ngayon, one tranche po, 1.5 million sa May 7. So maganda po ito, makikita natin na ito, tataas po yung ating tinatawag na rollout. Ang ating average siguro sa everyday, baka tumaas po ng 70 to 90. So all in all po sa May, magkakaroon po tayo ng 4 million. At ngayon po, we are negotiating with the USEC Robert Borge na magkaroon po ng steady supply ang Gamaleya. Kasi ang strategy po natin, at least yung yung Sinovac, nagpapasalamat po tayo sa China, na they committed really na yung kanilang mga supply talagang safe and secured and steady. Steady po tayo. Naaangat din po yung kanilang ang kanilang delivery from 2 million sa May, aangat po na 4.5 million sa June.
And then ganun po rin po ang strategy natin na sana yung Gamaleya, we are negotiating na maging 2 million siya in every month. Kasama na po ang May at saka po yung June. And then also, we are also negotiating with COVAX and WHO na inaasahan din po natin na mag-deliver po sila ng AstraZeneca at saka po yung Pfizer na pinangako po nila na 2.3 million. Next slide, please. So sa ngayon po, tingnan po natin yung status ng rollout natin and vaccine deliveries. So sa ngayon po, meron na po tayong natanggap na 4 million and then na-deploy na po natin yung 3.7 million, meaning nandun na po yun sa mga administration area. At meron na po tayong 1.6 million or 1,658,539 na Filipinos na already been vaccinated. And then meron po tayong vaccine na administered, both first dose and second dose, for 1,948,080. So malapit na po tayong mag-break ng 2 million mark. And nakikita po natin na papataas din po yung ating mga deliveries. Starting po ng June, magkakaroon na po tayo na more or less 10.3 million doses. Dahil po darating na rin po ang Moderna at saka po yung AstraZeneca. So 4 na po ang magdi-deliver this coming June. And ganoon din po sa third quarter, darating na rin po yung ibang mga deliveries. Pero po yung Novavax, ang nakikita po natin kahit dahil may nangyayari po sa India, ay baka po mabawasan o ma-delay siya sa September dahil nakikita po natin kailangan ng India ang supply ng mga vaccine. So kung makita po natin yung target po natin ng vaccination ay balak po natin na iangat na ngayong May makaka-vaccinate po tayo ng mga more or less 2 million po na Pilipinos. Kasi po ang ating average ngayon from March at saka po ng April 1 million per month. Ngayon po iaangat po natin, pilitin po natin maiangat na 2 million per month po ang ano po natin. So next. Marami po nagdududa na hindi natin makaya po yung herd immunity. Marami po nga talagang mga lalo na po sa mga iba nagko-question na hindi po natin matanggap hindi natin magagawa yung herd immunity. Pero nagkaroon po kami ng simulation kasama po ang private sector, kasama po si Sir Pepot ng Jollibee. At ito po tinatawag ng mga key factors ng herd immunity to achieve yung 50 million to 70 million shots. So ang target natin jobs per day, kailangan po meron tayong 500,000 job per day. Kaya po natin yan dahil ang ating pong job sites is 5,000, 100 jobs per day. So kaya po natin yan. So ang ating pong target ay magkaroon po tayo na at least 3 million jobs per week. Pero ang requirement po ay kailangan po every month meron tayong 15 million doses per month. Yun po ang parang pinakaano po namin na objective po namin na Mr. President na kaming mga sa procurement ng DOF at saka yung mga diplomatic corps natin. Yun po ang gusto naming makuha na every month maiangat po natin ng 50 million. At sa June po, maiangat po natin ng 10 million and July, more or less baka maiangat po natin ng 15 million hanggang December. So ang kailangan po natin mga vaccination site, I have said earlier, ang na-establish na po ng DOH ay 5,000 sites. Wala pa po dito yung tinatawag nating mga mega sites na meron tayong mga 1,000 jobs per day. So yung mga business sector, yung kanilang mga malls, yung mga kanilang mga gymnasiums at saka yung kanilang mga tinatawag nating malalaking mga area ay binovolunteer po nila. Actually po, yung Ayala Malls, yung SM Malls, yung tinatawag po natin na yung ibang mga Robinson, yung mga ibang business center, binibigyan po nila ng space yung ating mga vaccination site. Bukas nga po, pupunta nga kami po sa SM Mall dito sa Parañaque para tingnan po yung Gamaleya natin roll out kasi yung Gamaleya po meron pa tayong pilot test. Pupunta po kami doon na titingnan po namin ang vaccination site para makita rin namin kung paano nila ginagawa sa mga malls. And then kailangan po natin, ang inano po natin, kailangan ng clinical staffing, kailangan na 25,000 to 50,000 na vaccinators. At ang target po natin, timeline po natin is within 200 to 213 days, starting June. And then yung registration at saka yung ating priority ay ginawa na natin from March to June, A1 to A3. And then sa June, sir, magsisimula na po tayo sa A4, yung mga economic frontliners. And then sa August, pwede na tayong general public.
Next slide, please. Next slide, please. So ito po yung parang ginagawa nating timeline para ating sa simultaneous vaccination and administration. Nagpapasalamat po tayo na sa mga ating mga kasamahan sa DOLE kasi ang ginawa po natin sa Labor Day po nung kilusang parang sa natin sa Mayo 1, nagkaroon po tayo ng more or less mga 4,000 po na vaccination ng ating mga OFWs, mga seafarers at saka yung mga low earning workers po. So yun ang parang celebration po ng ating May 1 celebration, Labor Day, ay nagkaroon po tayo ng massive vaccination nationwide at saka dito po sa Metro Manila. Next slide, please. Sir, dati po number 5 po tayo. Pero ngayon po umangat po ulit tayo at saka marami po kasi marami pong disinformation at fake news na talagang nilalagay po na sa atin ang average daily rate natin is na tayo po ang pinakakulelat. Pero nung gumawa po kami ng datos through using yung ating mga DFA sources sa mga foreign posting, nakikita po natin na pumapangalawa po tayo in terms of average daily rate. Ang po natin is almost 31,000. Sa ngayon po, ang nagiging average po natin, nag-average tayo ng 50 to 70,000 nung kasagsagan dito po nung April. And then ngayon, number 3 na po tayo sa buong ASEAN. Number 43 na po tayo sa out of 193 countries at rank 16 dito po sa Asia. So nakikita po natin na talagang ang pagka po hindi nagbago ang Singapore na 17,000 siya, within siguro mga more or less mga 1 week or 2 weeks baka maabutan na po natin. Kasi meron pa po tayo na 2 million na ibabakuna po ngayon na naka-reserve sa second dose. And then meron pa tayong 1.5 million na darating ditong mes. And also, yung pagka ng India at saka yung ibang countries, we expect further constriction of global supply. So nakita po natin yung COVAX, bumaba po yung kanilang supply because ang India, they produce more than 2 billion doses for the COVAX at saka for export. And with that, what's happening to India right now, malaki pong epekto po yung Mr. President na yung ating mga supply na binili natin sa India, baka magkaroon po ng probable delay. Pero ang maganda sa atin po, sir, 7 manufacturing po ang kinausap natin. So nakapag-heads po tayo. So meron tayo mga supply sa ibang mga manufacturer. So ito po ang po natin, Mr. President, considering magkaroon tayo ng tinatawag na fall-off or shortfall sa ating mga supply, we are recommending na magkaroon tayo ng prioritization po, Mr. President. So meaning, tingnan po natin yung mga areas na meron pong tinatawag na economic at saka social importance. At saka magkakaroon tayo ng malaking problema pagka hindi natin po naagapan, lalo po ang NCR. So ang recommendation po namin ay mag-concentrate po tayo sa mga areas na tinatamaan talaga ng sir. Ito sir nung first natin 2020. Ito po mga lugar po nito ang mga tinamaan ng malalakas. So kung titingnan natin, instead na mag-concentrate tayo sa 110 population, we have to concentrate only to the 83 million population. And then kung makuha natin po yung 70% o yung herd immunity ng mga areas nito, malaki ang chances natin na makarecover natin ang economy po natin. At malaki po ang chances na mapaprevent natin yung tinatawag nating surge dito sa mga traditional areas na very vulnerable po, sir. So ganun po ang gagawin po nating strategy kasi kung magkakaroon tayo ng shortfall doon po sa constriction ng global supply, we will target more or less mga 50 to 60 population instead of 70 to 80 to 90 para ang po natin targeted po ang po natin. So yun lang po, mahal na Presidente, at maraming po salamat. Thank you, Secretary Galvez. Wala tayong problema tingin ko sa in the acquisition ng bakuna because we have at least some guarantees from countries who honor the contract at dadating yan ng panahon kailangan natin. Let us just pray that itong mga variants, itong mga mutants will not go haywire. Yan ang bantayan natin. Baka hindi na makontrol ng isang bakuna lang. And we do not have insight yet na anong pinag-aralan ngayon ng mga scientists. This would be another challenge
maybe to our mga native ano natin scientists to work harder. Tsaka kaya man nila ito kung talagang trabahuin nila. Hindi man tayo nagkulang. We will provide them all what that is necessary really to make a conclusive finding if they have one. So, ang sunod natin ito si Mark because of the construction. So ito po yung update ko po sa ating mga quarantine facilities at modular hospitals. So ngayon po, ang naka-pipeline sa atin ay 816 facilities for 27,280 beds at ang operation na po ay 662 facilities with 24,513 beds nationwide. Next slide please. Ito po yung breakdown ng ating mga modular units. Karamihan po ay quarantine isolation facilities, 603 with 23,046. Meron din po tayong mga off-site dormitories. Ito po yung nasa tabi ng ating mga modular hospitals para sa ating mga frontliners. 49 units with 1,228 capacity. Siyempre po, ang ating mga modular hospitals, ang operational na po ay 10 with 239 bed capacity. Next slide please. So ito po yung breakdown nationwide ng 24,513. Makikita nyo po na medyo malaki sa NCR. Ito po ay dahil dito po yung karamihan po ng ating mga cases. So depende po sa number of cases, doon kami nagfo-focus sa pagtatayo ng mga modular facilities. Next slide please. Ito po yung mga pictures ng ating mga isolation. Actually, pinakita ko po ito last week. So meron mga mega quarantine at meron din po tayong mga standalone facilities. Next slide. Ito po yung mga pictures ng ating mga modular facilities. So fully equipped para sa ating mga frontliners. Meron pong lounge area na may TV, may Wi-Fi, may computer. Meron din pong kitchen at meron din pong laundry facilities. Lalo na po ngayon at marami po tayong mga doktor na galing sa probinsya, pwede na sila magstay dito. At syempre yung ibang doktor na kailangan mag-overtime or nurses, dito sila mag-i-stay. At syempre po ang ating mga modular facilities, as of now, meron po tayong 10 modular facilities with a 239 bed capacity. Ito po ay fully equipped para sa ating mga COVID patients, may negative pressure. Meron din pong nurse facilities katulad ng nurse call button, antibacterial cladding, meron din pong sariling oxygen supply para sa ating mga COVID patients. So kaya niya i-treat yung mga mga mid to severe cases. Kaya fully equipped po ito at marami na pong operational, 239 beds are already operational. Next slide please. Ito po yung mga pictures. Just recently po, na-operationalize na po yung facility sa Batangas City. Tumataas din po ang cases sa 4A. So ito yung isa sa mga kabubukas lang. So makikita nyo naman po, fully equipped po ang ating mga facilities sa Batangas. Next slide please. At ito po ay very much needed. It's a NKTI. This is a very specialized po modular hospital para sa ating mga COVID, para sa ating mga dialysis patients. Sa ngayon po kasi wala pang dialysis area para sa mga specifically sa mga COVID. So ito pong bagong building ay designed para sa ating mga COVID patients na nangangailangan po ng dialysis treatment. Makikita nyo po may individual rooms per patient. And this can service up to 60 treatments per day. So, kausap ko po yung doktor sa NKTI, yun po ang mga COVID, yun po ang mga average COVID patients per day, 60. So, sakto lang sa requirements nila itong NKTI facility at binanggit po ni Secretary Galvez kahapon na by turnover na natin bukas. Next slide please.
So ito po basic update. So yung natapos na recently, yung NKTI which is 60-bed capacity, tapos may units tayo sa Batangas City. Ang operation na po ay yung 5 units sa Quezon Institute, may isang unit sa Lung Center at isang unit sa Jose Rodriguez. At yung ongoing, meron po tayong 14 units with 308 bed capacity. Meron po tayong 44 beds sa Quezon Institute, additional sa existing. Malaki po yung sa Lung Center, that's additional 110 beds. Meron din po tayong 44 beds sa Southern Philippine Medical Center. Meron din tayong 22 beds sa Viluna, 22 beds sa Hospital ng Maynila, 22 beds sa Pasig City General Hospital, at 44 beds sa Las Piñas General Hospital. So by the end of the month, karamihan po ng mga bed capacity ay matatapos. So malaki po madadagdag sa ating hospital capacity by this month. So ito po yung basically ito po yung occupancy rate ng ating mega treatment facilities. Sa ngayon 60%. Nung last meeting po natin nasa 70% halos yung occupancy rate natin, at ang target po talaga is ibaba up to less than 60%. So ngayon po bumaba na po ang occupancy rate, nasa 60% na tayo. At also for Oplan Kalinga, ito po yung mga hotels na ginagamit as quarantine, may occupancy rate tayo ng 64%. Next slide please. Nationwide po, ito po yung occupancy rate natin ng lahat ng ating mga quarantine facilities. So ang nationwide percentage natin is 21%. Mataas lang po sa NCR, 50.97%. Pero maganda po yung trend dahil pababa na po ang occupancy rate dahil last month mahigit 60%. Ngayon po 50%. Next slide please. Yun lang po. At tuloy-tuloy naman ang pagtatayo natin ng centers, and definitely hindi tayo titigil until magkaroon tayo ng buffer sa ating medical facilities. Maraming salamat po, sir. Secretary Villar, can I say something? You are truly a Filipino. I thank you in behalf of the nation, on behalf of the people. Salamat po. And next, we call on Secretary Lorenzana. Sir, mayroon kang... Mr. President, wala po akong i-report ngayon. Secretary Anyo. Magandang gabi po, Mr. President and fellow public servants. Please put on my slide. Magbibigay lang po ako ng update dito po sa ayuda na inyong pong inutos na kailangan ipamigay sa mga low-income families at mga indigent families at individuals. Out of the 22.9 billion na inyong pong inutos na ipamahagi, ay nakapag-disperse na po tayo ng 17 billion or equivalent po ito sa 17,037,122 beneficiaries out of the total of 22,915,422 beneficiaries, or a total of 74.35%. Yan na po yung napamahagi natin. Ang breakdown po, next slide. Sa Metro Manila po ay kabuang 8,632,336 beneficiaries out of the 11,172,988. Or ibig sabihin po ay 8.6 billion ang ating na-disperse o napamahagi, 77.26%. Dito naman po sa Bulacan, ang nakatanggap na po ay 2,168,243 beneficiaries, or total of 2.1 billion na po ang na-disbursed, 73.08%. Sa probinsya naman ng Cavite, ang nakatanggap na ay ang kabuuan ay 2,188,380 out of the total of 3,444,288
1,488 beneficiaries sa kabuuang 2.1 billion. So 63.53% po ang ating accomplishment. Sa probinsya ng Laguna ay 2,307,825 ang nakatanggap ng ayuda, 84.91% accomplishment. At dito naman po sa probinsya ng Rizal, out of the total beneficiaries of 2,612,824, ang nakatanggap ay 1,740,338 beneficiaries, 66.61%. So patuloy po ang pagdidistribute ng ating mga ayuda at sa ngayon po ay meron tayong natanggap na 59,669 complaints. Na-resolve na po ang 24,421. Under deliberation ay 39,781. At ang iba naman ay in-endorse po natin sa ibang ahensya. Ang target po natin ay lahat ng complaint na ito ay ma-resolve at masagot ng ating mga LGUs bago dumating ang May 15. At totally 100% po maipamahagi ang lahat ng ayuda. Dito naman po sa ating PNP campaign against illegal drugs, for the period of April 27 up to April 30, 4 na araw po ito, nagkaroon tayo ng operation, total of 1,040. Ang number of persons arrested, 1,378. Siyam ang nag-surrender at 12 po ang namatay sa operation. Totally nakapag-kumpiska tayo ng 35.3 kilos of shabu, 103.17 kilos of marijuana for a total worth of 252,909,235 pesos and 20 centavos sa 4 na araw na operation. Sa inyo pong pag-uutos last week na idirect ang ating mga local chief executives, ang governors, mayors at barangay captains na siyang manguna sa pag-implementa ng IATF guidelines on the prohibition against mass gathering, katulad po ng mga party, piyesta, tupada, at iba-iba pang mga gatherings. Nagpalabas po ng memo circular ang DILG. Ito ay naka-address sa ating mga local chief executives, sa bar minister ng local government, sa ating mga regional directors ng DILG, sa chief PNP, upang i-define po ano ang mga roles ng ating local chief executives sa pagpapatupad ng minimum public health standard, lalo na po sa prohibition against public or mass gathering. Ang PNP po ay tutulong sa ating mga local chief executives sa pagpapatupad nito. Pero ang PNP po ay they will go after the violators and even against local chief executives na hindi magpapatupad ng mga batas. So ito pong ating memo circular ay meron pong 5 selling points. 6 na selling points po. Ang una po, dinefine natin kung ano yung mga mass gathering sa iba't ibang community quarantine level. Pangalawa po ay dinefine natin ang duties, responsibilities ng mga mayors, governors, at lalong-lalo na ang mga barangay captains. At dito rin po ay dinefine natin ang duties at roles ng mga Philippine National Police at ang supervisory powers ng higher LGUs over the lower LGUs. At isang salient points po ay ang liabilities ng mga local chief executives. Dito dapat ipatupad ang ITF guidelines at ang RA 11332, especially Section 9, Paragraph D and Paragraph E, mandatory reporting of notifiable disease and health events of Public Health Concern Act. Kailangan ipatuwad po rito ang mahigpit na pagbabawal sa mass gathering at ang paggamit po ng revised penal code. Kung ang ating mga local chief executives ay nagka-failure sa pagpuprosecute ng mga violators, mayroon din po tayong batas na magagamit
para mag-file ng administrative at criminal cases sa ating mga local chief executives. At kung kinakailangan pong magkaroon ng pagka-aresto, ang ating Philippine National Police po ay nakahanda. At ang pinakahuli pong salient points, yung citizens feedback mechanism. So kailangan po mayroong mga complaint centers at hotline numbers kung saan mag-uulat ang ating mga mamamayan. So ipatutupad po namin ito at mahigpit po nating sisiguruhin na walang magaganap ng mga mass gathering habang tayo po ay nasilalim ng mga community quarantine, lalo na sa MECQ. Ilan po. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Anyo. Nakita ninyo yung distribution ng ayuda ngayon. Now you see the rationale of why I got men from the uniform service na retired. No, there's always marami naman ring katiwalian, pero when you are trained to be straight, in all probability you will remain straight. Yun ang kaganda sa ayuda natin. Lesser complaints meron. We will never run out of complaints, pero meron, pero hindi ganoon karami, hindi ganoon ka-serious na blatant ang harap-harapan ng ang katiwalian na ginagamit because somebody is doing his job. This is not something or it's not the right to be praising people, but someday I will have a word for them. Dadating rin yan. So, Carl, you have something to report. How are we doing? Can we survive? Mahal na Pangulo, magandang gabi po kay Senator Bongo at mga miyembro ng gabinete. Ang iulat ko po ngayon ay yung update sa National ID. Kasi malaki po ang maitutulong ng National ID sa ating COVID-19 pandemic recovery. So gaya po ng inulat ko dati po sa Malacanang, dahil sa COVID-19 pandemic, ay ginawa po nating 3-step approach ang National ID para para maiwasan natin yung mahabang pila sa registration center, kasi bawal po 'yan kasi we have to maintain the social distancing and health protocols. So yung step 1, ito po yung house to house or online collection of data and setting of appointment. Nagsimula po tayo last year in October. Yung house to house po, ginagawa po natin 'yan sa mga mas mahihirap na kababayan natin. At yan po ang priority kasi sila po ang walang ID. Tapos nagsimula rin tayo last week ng online system. Yan yung ipapaliwanag ko po mamaya. Pagkatapos po ng step 1, pwede po sila pumunta sa registration center sa bawat probinsya para yung kanilang biometrics ma-capture. Ito po yung fingerprints, yung iris scan, at yung picture. Kung naalala niyo po, mahal na Pangulo, ito yung dinaan niyo po, yung sa Malacanang, yung nagpa-register po kayo sa National ID. So tapos na po kayo. Tapos yung step 3, ito yung pagbigay ng actual ID cards. Ito ay nagsimula last May 1. At so far, may nabigyan na po ng National ID. So sa next slide po, ito po yung ating achievement sa National ID. As of today, we already registered 33.4 million individuals for step 1. So malaki na po yung progress natin. Nagsimula po tayo last year, October 12. Ngayon po, as of May 3, nasa 33.4 million na po tayo. Pagkatapos, yung step 2, ito po yung pag-capture ng biometrics, ay nasa 6.4 million na tayo. Yung step 2, medyo mas mabagal, kasi hindi po pwede maramihan yung pagpunta sa registration center. Kailangan mag-ingat po para hindi mag-spread ng virus. At since nasa ECQ or MECQ po tayo, mas mabagal po kasi mas maingat kami sa pag-implement nito para hindi po kumalat yung virus. Tapos yung maganda rin po dito, of the 6.4 million individuals na nagpa-register sa step 2, 2.2 million individuals opened a bank account.
Kasi every time po na pagtapos na ng step 2, yung Land Bank of the Philippines, meron silang kiosk sa tabi ng registration center. Para lahat po na wala pang bank account ay pwede pong magbukas ng bank account on the spot. At gusto po natin sana lahat ng pamilya ay may isang bank account bago magtapos yung ating taon na to. And yan po yung sinasabi natin 100% financial inclusion by family. Next slide. Ito pong data na to ay nagpapakita kung ano po yung progress natin. So, pakiclick lang po. Yung unang papakita ko po sa inyo ay yung progress as of April 30. 113% po ang accomplishment natin. So, pakiclick ulit one more time. That is equivalent to 33.4 million yung ating nabigyan ng step 1 na registration. Pakiclick po ulit. 77 out of 86 provinces po ay mayroon ongoing na step 1 registration. So ito pong nakikita niyong mapa, yung malalim po or very dark green, ito po yung mas maraming progress. Pero naghahabol din po kami sa ibang probinsya para ma-achieve na natin yung ating target na 50 to 70 million by the end of the year. Next slide po. Ito po naman yung step 2, pakiclick po ulit. We are 59.9% of our June 2021 target. So lampas kalahati na po at mabilis actually ang ating delivery. Next click. Ito po yung sinasabi ko po na 6.378 million ang nagpa-register na sa step 2 and that is equivalent to 106% of our target. Next click. At 19 out of 37 provinces po ay on track sa implementation ng step 2 ng national ID. So, mahal na Pangulo, hindi po lahat ng probinsya ay available kasi slowly po natin nire-ramp up. Pero in the middle of the year ay masaserve na natin ang lahat ng probinsya. Next click. At gaya po ng sinabi ko po, yung nagbukas ng bank account ay 806,000. Pero, next click, yung mga onboarded for bank account opening, ayan yung 2.2 million. Kasi yung iba po, nagbigay lang ng documents, hindi pa po nabuksan, pero mabubuksan na rin po yan ng Land Bank anytime. Next slide. Ito po yung tatlong priority use cases or objective ng ating national ID. Yung una po, financial inclusion. So gaya po ng sinabi ko po, Land Bank is co-locating in all the PhilSys registration sites with the goal of opening a bank account for all low-income Filipinos by the end of 2021. Yung pangalawa po, yung pagtulong po natin sa COVID-19 vaccination. Pag simula na po ng category or priority C, ito po yung general population na siguro magsisimula by the end of the year, ay pwede pong tulungan ng ating national ID yung pag-queue and pag-register ng general population. At yung pangatlo po, yung pagbigay ng ayuda or social protection. Dahil meron na po bank account ang bawat mahihirap na pamilya, sila ay pwedeng bigyan na diretso ng ayuda or social amelioration. Hindi na pa yung pipila po sila sa distribution center. So malaking tulong po ito for the future. Next slide. Ngayon po, sa April 30, 2021, nag-launch po yung PSA or yung Philippine Statistics Authority ng pilot online registration for step 1. Ito po yung mga hindi naman may hirap na may computer or may tablet or cellphone na pwede naman mag-register online para mas mapabilis yung ating registration system. At ito ay isang pilot kasi gusto po natin malaman kung ano po yung mga problema para mas ma-improve natin yung serbisyo. Next slide. Ang nangyari po, yung registration natin nag-encounter ng technical issues dahil ang dami po na Pilipino ang gustong mag-register sa first day sa online. Yung ating website is designed to accommodate 16,000 simultaneous users per minute na may peak of 35,000. Pero sa unang minuto lamang, 46,000 Filipinos ang gustong mag-register. So malaki po yung demand at interest sa national ID. Ito ay 3 times the capacity. Ang nangyari po, bumagal po yung website at marami hindi na-serve kasi meron po tayong mga slowness or downtime.
Yung analogy po nito ay isang bagong restaurant or theme park na tipong nag-prepare naman tayo for the usual holiday or weekend peak kasi mas maraming gustong pumunta sa Sabado at Linggo at sa mga holidays. Pero yung sa first day ay hindi po natin na-serve lahat kasi lahat po ay gustong tumikim sa bagong restaurant or sa mag-enjoy sa theme park. So lahat po ito ay natutunan namin at ginagawa po namin ngayon ang pag-improve. Next slide. Just to conclude, Mr. President, I have conveyed my sincerest apologies to the Filipino people for the inconvenience. At ngayon po, kausap namin araw-araw yung mga international and local experts para tulungan po tayo na i-improve yung capacity. At dahil ito ay isang pilot, we will learn, make sure to learn from our experience. At nagpapasalamat po kami sa lahat ng Pilipino na nagsuporta sa National ID. Yung pagdagsa po nila sa registration last April 30 online ay isang patunay na maraming Pilipino ang may gustong kumuha ng national ID. At pag may national ID na po sila, ay mabibigyan po natin sila ng mas maraming serbisyo. At matutulungan po natin yung recovery ng ating bansa. So yan lang po ang aking ulat, mahal na Pangulo. Maraming salamat po. Thank you, Carl. Let me, my 2 cents statement dito sa trabaho mo. First, dito sa ID. Unahin itong ID because this has been long in coming. Actually, it was during the time of President Ramos. The military establishment, of course, it was always part of the insurgency campaign, mga kalaban ng PA. They were always suspecting it, but they made a strong lobby and made a strong noise so that nothing came out of it. So this is something which has been long, I said, been the dream of every administrator in government. You are one, so I congratulate you. Do not worry. You've done. You give your precious time to the people. Saludo ako diyan. Kasi matagal na talagang gusto natin 'yan. Ang problema ang una noong the loudest that you could hear at the time was the left. Ayaw nila. Kasi it will identify may syndrome may syndrome yan sila, so hindi natin masisi. And the other side is yung pagtulong mo sa, sabi ko yung ayuda, ulitin ko. It was done with implemented by DILG and you provided the logistics and support to the policy. So let me thank you again in behalf of the people. We are indeed grateful to you. So if there's nobody would want to talk any further, we are ready to listen. Pag wala na, then it's time to say to the people for tonight, goodbye. See you next talk, and we will expound more of the troubles of the Filipino. Pag-usapan natin yung sa ano ang nasa loob ng Pilipino. One is the hunger. We are trying to do everything we can within the limited resources of government. And of course, yung the opening of ako mahirapan ako mag-ano sa tao. I don't know whether to cut my throat and explain to you that I keep on
extending the quarantine. Alam mo, sa totoo lang, in the end, sa katapusan nito, magpasalamat tayo sa mga doktor, medical people who really give us the proper advice. It is good to listen to people na may alam. Linya nila yan eh. Kung batas ito, lalo na criminal law, dito ka sa akin, I can give you in a jiffy, any moment's advice. Pero hindi man linya ito ngayon ng mga abogado. Hindi kailangan ng mga abogado ngayon dito sa problema to. But let me assure to the people that once things begin to clear, we will lift the quarantine immediately without delay. Sa mga kasamahan ko, maraming salamat sa pagkinig ninyo. And I hope that you continue to listen to government. Hindi kailangan na makinig kayo ng mga speeches. There is no speech, walang speeches dito. No speeches except serious talk about seryosong usapan sa ating problema. And maraman ninyo kung paano ang ginagawa namin. Salamat po. Magandang gabi sa inyo lahat. Para ihayag ang pinakahuling kalagayan ng COVID-19 crisis sa bansa at ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan laban sa pandemya, mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Ito ang Talk to the People.